Tarisyo, may gagawin tayo ngayon. May tinawag sa atin isa sa mga alaga nating mga sakyan. Isuzu Elf daw to. For HF1 engine. Maingay daw pag naka high speed sila. Tapos biglang mag-minor, napakaingay daw sa ilalim. Tansya nila nasa differential. Parang propeller o di kaya differential carrier daw. Yan, tara, puntahan natin. Yan, ka-rescue, ito yung tinawag sa atin. Isuzu Elf. Yan. Tara, silipin natin. Yan. Maingay daw to. Ka-rescue. Ayan. Sabi nung driver, duda raw siya, mukhang sa propeller o di kaya dito sa differential, maingay. Yan, gagawin natin. Jajakan natin to, tapos lagyan natin ng kalso kabilaan, paikutin natin yung gulong pati yung propeller para malalaman natin kung saan siya umingay. Yan, malalaman dyan kung cross joint man o yung differential carrier. Yan, tara, sabok natin, pandarin natin. Tara. Yan, ka-rescue, nasubok na natin. Kung napansin ko, mukhang sa loob ng differential carrier umingay. Hindi naman siya dito sa cross joint. Inalog na natin yan, pati yung doon sa harap. Kung hindi naman siya umalog. Yan, dito lang napansin ko, umingay sa loob ng carrier na to. Yan, duda ko, bearing to. Kung hindi man to pilot, baka yung sa pinaka-ring gear bearing niya. Yan, baklasin natin para malaman natin kung anong diferensya. Tsaka ipakita ko na rin sa inyo at tsaka maituro ko kung anong gear ratio nito. Tsaka paano magbilang. Yan. Tara, baklasin natin to. Kuha na tayo gamit. Hanap mo yung tanggal mo. Ito na ba ito sa kabila? Sige. Daw si Chan. Tingnan mo to, dito din. Ilawan. Naiikot siya, di ba? Ha? Oh, saan yung biyak? Ayun. Hindi, pag bumili yan, kasama naman yan eh. Kaya siguro naghiwalay.
Parang may ano talaga, oh, nangitim yung langis. Lagan. Sa likod, mayroon din diyak. Pero hindi sa tapat. Parang yung dito sa bandang isa. Tinanggal muna natin yung ano, Karisco, yung pinaka differential carrier. Kaya pala maingay, durog yung pinaka pilot bearing niya. Ayan yung mga ano niya, oh. Yan, nagkalat dito sa loob yan. Ayan, kaya binaklas natin, napakaingay. Yan lang yung papalitan, baklas lahat yung differential carrier niya. Ayan. Tara, baklasin natin yung ano niyan, yung pinaka housing. Karesyo, tapos na natin baklasin yung pinaka differential carrier nya. Yan, ano, in order na natin yung pinaka pilot bearing nya, yung dito nakakabit. Yun yung nadorog. Yan, nilinis na rin natin to. Okay pa naman yung mga bearing nya. Yan. Okay pa. Dito lang nagka-problema kaya umingay yan. Yung dulo dito nakakabit yan dyan sa ano. Yan. In order pa natin yung ano, pinaka pilot bearing nya. Yan. Tara, antayin na lang natin yung ano, pinaka materialis nya, pilot bearing. Yan, Karisco, nabaklas na natin yung pinaka differential carrier. Yan, para maipakita ko sa inyo ng maayos kung paano malaman at saka paano magbilang ng gear ratio ng isang differential. Yan. Binaklas ko na, Karisco, para madali nating maipaliwanag. Yan. Dito inuuna yan, Karisco, pagbilang, yung sinasabing gear ratio. Yan, ito yung mga inuuna. Bilangin lang natin kung ilang ngipin. Bali 4, bali 8, bali 8 piraso to, Karisco. Yan, 2, 4, 6, 8. Yan. Kumbaga may 8 na tayo, Karisco. Yung 8 na yan, yun yung sa pinion drive gear ng differential. Yan. Tapos bibilangin naman natin na ulit yung ring gear nya. Yan, ito yung ring gear. Yung nasa loob, yung sinasabi nilang spider gear. Nasa loob yan. Dito. Yan, yung ring gear naman bilangin natin, Karisco. Yan. Bilangin natin to, Karisco. Magsimula tayo dito sa may tatak na to. Dito tayo magsimula sa dalawa na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, 20, bali 40 na yan, Karisco. Bilangin na lang natin yung tatlo, bali 40, 41, 42, 43. Yan. Kumaga rescue nito, Karisco, 843. Yan. Yan, malalaman ang gear ratio, Karisco, ng differential. Pinion drive muna, tapos ring gear. Kumaga ito 43, ito 8. Kaya ang gear ratio niya, Karisco, 843. Yan. Ganun lang pagbilang, Karisco, sa gear ratio ng differential. Yan. Kaya binaklas rin to dahil sira yung pilot bearing dito. Durog-durog to, Karisco. Yan. Ganun lang, Karisco, pag nagbilang. Sana may natutunan kayo. Okay. Yan, Karisco. Tapos na natin buuhin yung ano natin. Yung differential carrier. Nasalpak na rin natin. Yan, di ko lang nakuna ng video kanina dahil may lakad tayo. Yan, nasalpak na to. Yan, kumbaga ang ano nito, gear ratio 843. Yan, titingnan din natin yung number ng transmission. Kumbaga, Karisco, yung differential na to
high speed to, yung 843. Yan, kung high speed siya, titingnan natin kung ano ang dapat match ng transmission. Yan, tara, silipin natin, puntahan natin. Yan, silipin natin yung number ng transmission. Yan. Yan, ka-rescue. Number 2, low speed siya, ka-rescue. Yan. Yan yung ka-match pag ang differential mo 843 yung gear ratio nun. Yan, ito yung ka-match number 2. Yan. Yung iba may 3 yan, may 4. Hanggang may 10 pa nga yan ka-rescue. Kung 10 naman dito, yan, dapat doon low speed lang yung carrier natin. Yan, ganun lang pagtingin ng mga ratio. Ay, ka-rescue, isubok na natin to. Road test. Tara. Yan, okay na. Yan, ka-rescue. Tapos na natin isalpak yung differential carrier natin na napakaingay. Yan, pilot bearing lang yung sira. Yan, sana may natutunan rin kayo sa munting tutorial ko ito, yung tungkol sa gear ratio. Yan, gaya nito, carrier niya 843, yung kamatch na transmission ay number 2, low speed. Yan, ganun lang ka-rescue. Yan, sana may natutunan kayo. Tsaka wag nyo kalimutan pala mag-subscribe, tsaka paki-hit na rin yung notification bell natin para lagi kayong updated sa sunod ko pang mga video. Yan, hanggang dito na lang ka-rescue. Maraming salamat sa panonood.